Good morning mga friendship! Maglalaro na naman tayo ng ganda-gandahan for today's video. Linggo-linggo na lang tayong naglalaro ng ganda-gandahan. Linggo-linggo ka tata. Linggo-linggo kang ganda-gandahan. So ito na nga, last July, I was a recipient of the 25 Years Praise Awards in Loyalty Service dito sa office. So imagine, 25 years na pala akong working dito. So hula-hulaan na lang tayo ng edad mga friendship. Dahil sa sosyal na hotel ang ating venue ay nag-hire tayo ng hair and makeup artist. Sikat pala itong na-hire naming HMU at pang binibining Pilipinas ang kliyente. Tatlo kaming mga kapwa awardee ko naghati-hati para mas mapamura at maging affordable ang rates niya. So ayan na nga, ang daming palatadang ginawa sa ating face para talagang ganda-gandahan na itodo na ito. Naglagay rin tayo ng hair extension para mumukha tayong marimar. Ow! So this is my final look. Salamat sa Divisoria 168 Mall for a modern Filipiniana look. Lahat ng suot ko rito including the inner lace blouse, shoes, and glitter bag. Divi lang lahat siya mga friendship. At ganito naman ang setup sa labas. Antay-antayan muna tayo bago makapasok sa ballroom. So ito na nga, magsisimula na tayo. Nasa medyo harapan na tayo ng konti dahil 25 years recipient tayo. And about to start na ng program. Wow, the world-class Pag-ibig Punk Run, led by Diva. Ito naman ang mga kabatchmate natin. Isang table lang kami, marami yatang absent. Dahil wala tayong video nung rumarampa ako sa red carpet mga friendship, ito na lang muna mga pictures. After the formal awarding ceremony ay nag-party-party tayo. Kantahan, sayawan with the CHQ Chiefs and the Housing Titans Band Collab. Hindi pa kami lasing yan ha, masaya lang talaga dahil deserve natin ito. Nagtanggal mga pa, wala akong pedicure. Dahil full of energy pa tayo at marami pang charge ang ating energy, hindi tayo nagpapigil. Takbo tayo sa The Grand Lounge ng Newport para mag-ballroom. By the way, nag-book nga pala tayo sa Belmont Hotel para hindi na tayo mahirapan sa pag-uwi kahit abutin ng madaling araw. Room tour muna tayo.